Tapos ka ngayon. Yan na mga ayan. What's up mga Aji? Naalala niyo yung gagamba nating butchog mga Aji? Yung itim na pinalakad ko sa kamay ko? Mga Aji oh. Nangitlog na siya mga Aji, 2 araw nata nakagitlog to. Ayan oh. Yan mga Aji, sa ayun nasa picture, makikita na naman nasa picture. Yan yung pagtatapatin natin mga Aji. Yan. Itim na yan, saka ito. Pakita ko sa inyo mga Aji. Yung sa salmon talaga, wasak mga Aji. Pinatay talaga ng salmon. Ito mga Aji oh. Yan yung OS natin mga Aji. Ang ganda. Kaya mga Aji siguro kung kasi may mga subscriber tayo mga Aji na niyaya ako pumunta ng pustahan ng gagamba. Siguro hindi ako pupusta ng gagamba mga Aji, pero papahiram ko yung gagamba ko. Kasi may mga lugar talaga na nagpapalaro sila na ito mga Aji. May mga barangay na ina-allow nila. Nagpapalaro sila na ito. Pero baka ipahiram ko yung gagamba ko mga Aji. Subukan natin kung kayang tapatan yung mga naglo-load kasi. Okay game. Katingin ko mga Aji ito, mabilis-bilis na laban to. Talagang babaran to mga Aji pag ganito. Nakakondisyon pa kasi itong mga gagamba na to. Yung sa salmon talaga, nadali yun mga Aji. Yung salmon kasi gutom. Kaya nung niyakap na lang yung gagamba mga Aji. Kaya ito, game tayo. Ito mga Aji. Itim na OS versus ito. Okay, game tayo. Para makaganda-ganda naman. Tapos ka ngayon. Yan na mga Aji. Wala yan, balagbagan yan mga Aji. Pabilisan na lang sila. Grabe oh. May kinood na lang ako sa inyo mga Aji Tumakbo. Sira ulo, matras. Oh. Wala, di ka. Nako. Huwag kang ganyan. Grabe mga Aji, basang-basa sila oh. Binilutan na mga Aji. Yung pag ganito pinagtatapat ko mga Aji, hindi na nanalo yung pulang gagamba. Ay yung yung tigre mga Aji. Yung itim lagi lumalamang Pero grabing kagat din yung itim oh. Grabe mga Aji. Ano? Talaga, tagas talaga mga Aji. Saka okay na tayo sa pagbablog mga Aji. Solve naman tayo sa pagbablog. Kaya kung gusto nyo rin mag-vlog mga Aji, gusto nyo umpisahan nyo, may hobby man kayo, hindi man patungkol sa gagamba. Mas maganda kasi kung ano talaga yung gusto nyo, yun yung gawin nyo. Kasi nga pag passion nyo mga Aji, madalang kayo mapagod. Nakakatawa kasi ngayon, isipin nyo, anong oras na mga Aji, gabing-gabi na. Nagbablog pa rin tayo kasi nga ganito yung oras na na-condition pa rin yung gagamba natin mga Aji. Kasi bukas magpapakain na ako na ito. Ayan gutom na gutom kasi itong mga gagamba ngayon Yan, tinalo na mga Aji. Ayan OS na ito. Dinali niya talaga. Wala, speechless tayo mga Aji. Tapos pa pala 30k subscriber mga Aji. Mamimigay ako 10 salmon, 2, hatiin natin sa 2 mga Aji, tagli 5. Any size yun mga Aji, malaki o maliit, anong gusto nyo, kayo na magsabi sa akin pag kayo yung manalo. Basta ito mga Aji Tapos isa pa pala, sabihin ko lang yung gagambang Japan, saka yung tinatawag nilang Australian Orb Weaver mga Aji. Yung gagambang kuryente, yung napakalaki. Laki talaga ng mga Aji, halos kasing laki ng kamay ko pag dumi pa mga Aji yung gagamba, halos ganito. Tapos ganito yung paa siguro, mapayat lang dito konti. Subukan natin yon, maganda-gandang laban yun mga Aji. Para lang maiba, sabi nila baka mamatay yung gagambang Japan ko.
Pero ganun talaga mga G, susubukan natin. Wala namang masamang subukan eh. Kaya mga G, God bless sa inyong lahat. Much love and respect from Gagambino.